Paglilinis Part 6. Day 5, Alley Restoration. Killing the Weeds. Isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. Habang ginagawa ko ang vlog na ito ay napakatindi ang sikat ng araw maghapon. Nasa ika-limang araw na tayong nagbabantay at nagmamanman sa inisprayhan nating damuhan sa bakuran at eskinita sa ating lugar. Good news, dahil tuloy-tuloy na ang pagtuyot ng mga damo. Pagmasdan ninyong mabuti ang kanilang itsura ngayon, guys. Unti-unti na silang yumuyuko at dumadapa, kahayagan yan ang kanilang pagsuko sa ginawa nating pagpuksa sa kanila. Napansin din ito at ikinatuwa ng ating mga kalapitbahay. Sila ay namangha sa nangyayari sa damuhan. Sa di inaasahan pangyayari sa araw na ito, lumabas ako upang picturean ang bahagi ng damo para gawin ko sanang cover sa vlog na ito. Pero ako ay totoong namangha sa aking nasaksihan. Sa aking katuwaan ay lumapit ako sa aking nakikita, na para sa akin ay, hindi pangkaraniwang tanawin sa damuhan. Pinuksan ko ang aking video recorder upang may dokumento ang aking nasisilayang ito. Buong mag-anak ay nasa bakuran at eskinita na malapit lamang sa kanilang bahay. Nilapitan ko, at saksi ako, na, sila ay nagkakaisang mag-anak na naghahawi ng mga nalalantang damo sa kanilang dako. Unang hawi ni Sir, ang padre de pamilya, ang mga damong tumataklab sa ali o eskinita. Ayos sa kanyang misis, ay madalas nilang gawin ang maglinis. Kahanga-hanga silang talaga. Pinasalamatan ko sila dahil sa kanilang kabaitan at kasipagan sa paglilinis. Pakiramdam ko ay hindi ako nag-iisa sa layuning maglinis sa kapaligiran. Batid kong marami pa ang gaya nila. Kung patuloy tayong magkakaisa, sa pagtataguyod ng isang malinis na kapaligiran, ay makakamit natin, at makalilikha tayo, ng isang napakagandang paraiso, para sa atin at sa ating sariling pamilya. Hanggang dito po muna mga ka-PS. Hanggang sa susunod. Maraming salamat po. I loved it. Oh, diba? Ang galing-galing. Kaya huwag kalimutang i-like o i-share ang video ito. Kung ngayon ka lamang nakapanood sa aming video, ay huwag kalimutang mag-subscribe sa PowerSend channel at pindutin ang bell button upang kayo ay ma-notify agad kapag may bago kaming video.